So hi mga tutubi! Welcome back to another vlog! So for today's vlog is I will be teaching you on how to claim your customized link on YouTube. So bago tayo magsimula, shout out Leia Bongado Vlogs. So ito na yung tanong mo. Ito na yung sagot sa tanong mo kung paano ko nakuha yung customized link ko. So guys, this is a step-by-step process on how I claimed my YouTube customized link. So first and foremost, I'd like to share how did I get the idea of having this customized link. Inaayos ko kasi yung YouTube channel ng kapatid ko. So, since 1,000 subscribers na siya way back then, when I was arranging it, I found some different buttons. Of course, nag-explore tayo sa YouTube Studio kung ano mayroon dyan. Kasi, yun nga, nag-start na rin ako mag-vlog. And then, I discovered some buttons like agree, ganun, allow, blah, blah, blah. And then, I saw some eligible, enable, some things like that. In which, I came up to a button of custom URL or to a parang ganun, custom URL. And then I clicked that time enable. It redirected me to another tab to which dun na nakita yung customized link. So if umaabot ka na magwa 100 or lampas ka na ng 100 at hindi mo para claim yung customized link mo, magstay ka sa akin till the end para naman kung di ka paabot ng 100, prepare ka na kung paano to gawin. Or kung lampas ka na 100, claim mo na. And comment ka down below kung na-claim mo na nang dahil sa vlog na to. Thank you! Aww. So, ito pa pala. In addition, paano ko na-claim sa YouTube channel ko nung nag-100 pala ako. Na-claim ko siya nung 1,000 ang sa YouTube channel ng kapatid ko. So, for me, I tried kasi na since nag-claim ako sa kanya, nag-try rin ako na mag-claim sa akin kahit hindi pa yon siya umabot ng 100, parang 70 plus pala ako noon. I-click ko yun. Pag-click ko, nakalagay kasi doon na you should reach 100 subs in order for you to claim your customized link. So, yun na yun. At ito na, ituturo ko na sa inyo isa-isa. Let's start! Step 1, go to youtube.com. So, I'm too lazy to download a screen recorder for my laptop. So, I videoed it. Sa part lang ha, na nag-download ako na nag-open ako ng YouTube. So, yun. Yun na yun. Step 2, as you can see on the YouTube tab, on the upper right corner, you can see your profile picture or your profile button. Click it. And as you can see, there's a YouTube Studio button. Click mo yan. Yung YouTube Studio button na yan. And then, pupunta siya sa isang page kung saan makikita mo yung channel dashboards mo. And on the left side, you will see your profile picture, your channel name, and some sort of other settings. Kikita mo ba yan? Ayan. On step 3, nakikita mo ba sa lower left corner, may settings na nakalagay. Click mo yung settings na yon. Step 4. Pag-click mo ng settings, di ba may nakita kang parang settings na nasa gitna na, sinet na sa'yo na YouTube. Click mo yung channel. Pag-click mo kay channel, may settings na naman. Basahin mo yung sa taas. May nakita ka feature eligibility. Yan yung step 5. Click mo yung feature eligibility. Step 6, pag-click mo ng feature eligibility, maraming instructions dyan na nakalagay. Hanapin mo yung sa pinakababa. Maliit lang yan siya, color blue. Status and features. Na-click mo na. Ayun. Click mo na ha. Go. Here you can see or you will be directed to another tab on your web browser. You can see your channel. And then, may nakalagay sa baba. Hindi ko alam kung lahat ba to. May verified na word sa baba ng picture mo na yon. And then, makikita mo yung 0 of 3 copyright strikes. Kung may violations ka ba sa YouTube. Yan, dyan mo yung makikita. Kasi, pag umabot yan ng 3, parang hindi ko alam kung hindi ka na ba pwede mag-monetize or hindi ka na ba pwedeng gumamit ng YouTube channel mo na yan. So, you can make another one. But then, for more instructions about that, consult YouTube Help Center para mabasa mo kung paano maiwasan yung copyright strikes or channel violations para maiwasan din na masira or mawala yung YouTube channel mo.
So, for the next step, yun na. Sa baba nung 0 out of 3 channel, whatever, copyright, blah, blah, makikita mo yung areas kung saan eligible si channel mo or saan yung channels na kailangan mo i-click yung enable. Basahin mo yan, yung mga different boxes na yan, yung parang different categories na yan. Hanapin mo yung custom URL. Ayan, yan yung custom URL. So, since sa akin, hindi ko na makita yung button na enable, hindi na ako may redirect doon sa tab kung saan makiklaim mo yung customized link mo. So, sasabihin ko na lang sa inyo kung ano yung mga naaalala ko during the claiming of my YouTube customized link. So, if you haven't enabled it, click enable and you will be directed, yung sasabi ko kanina, to a new page where there are 2 types of customized link. Dalawang tab kasi yan siya. Kung saan, the first one will be provided when reaching 100 subs. So, I have a copy here. I'm reading it. Yung first na tab kasi, para yun siya sa mga 100 subscribers. Feel ko yung second doon na box, para yun sa mga siguro 1 million subs na or 100,000, hindi ko alam. So, hindi pa natin yan na-try. Paabutin natin para matry natin yan. So, tinry ko yung sa akin, na-click yung box ko ulit kasi may tab doon yun. Yung nakikita nyo, yung Toby Vlogs. So, tinry ko siya click, na-redirect siya sa page ko na. So, hindi na ako nakakabalik doon sa page na kung saan makikita nyo. So, if nakatulong to, yung vlog na to, comment mo below kung natulungan ka. Kung hindi naman, comment ka pa din para matulungan pa din kita hanggang sa maklaim mo yung link na yan. Tulong-tulong tayo mga kaibigan. So, before ko makalimutan, may nagpa-shoutout nga pala sa ating first question and answer vlog. So, ayan ka po, Mr. Arvin Adanza. Nag-question din po dyan siya sa question and answer vlog natin. And nagpa-shoutout din po siya sa comment sa vlog na yan, nung na-upload na yan. So, shoutout Arvin Adanza. Yung YouTube channel niya po is Bin TV. Yan. Thank you sa mga subscribers. Thank you sa mga bago. Thank you sa mga dati pang subscribers. And I hope hindi kayo magsawang magsuporta sa aking vlog hanggang sa maabot na natin yung mga goals natin sa susunod. Thank you! I guess that's all for tonight. Sana ay makuha mo yung customized link mo. O kung sino man kayo nanonood ng vlog na to, na sana ay matulungan kayo ng vlog na to na maklaim yung customized link ninyo para mas madali nating ma-advertise yung channel natin sa Facebook, sa Instagram, sa Twitter, o kung saan-saan man na social media platforms. I guess that's it for today, guys. If you like this video, leave a thumbs up and don't forget to hit the subscribe button and the notification bell for more videos. Bye-bye!